Wala ka pang My.SSS account? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng My.SSS member account online. From registration at email activation hanggang sa OTP at successful first login. Step by step tayo, kaya kahit first time mong gawin ito, madali kang makakasunod. Walang tunay na personal information na ipinapakita. Maaaring bahagyang magbago ang itsura o placement ng buttons, kaya sundin din ang instructions na makikita mo sa official SSS portal. Bago magsimula, ihanda ang iyong CRN o SS number, active email address, active mobile number, at isang registration detail na eksaktong tugma sa SSS record mo. Maaaring ito ay registered savings account number, UMID information, employer or household employer ID, payment reference number, date of loan, transaction number sa personal record form, o check number ng monthly pension. Siguraduhin ikaw mismo ang may access sa email at mobile number na gagamitin mo. Dito ipapadala ang activation message at one-time PIN. Una, buksan ang browser at pumunta sa official SSS website. Hanapin ang option para gumawa o mag-login sa My.SSS account. I-check muna ang website address bago mag-enter ng personal information. Huwag mag-register gamit ang link mula sa random text, chat, comment, o social media post. Kapag nasa My.SSS sign-in page ka na, makikita mo ang fields para sa user ID at password. Dahil gagawa pa lang tayo ng account, i-click ang Create Now sa ilalim ng sign-in button. Sa account selection, piliin ang member. Huwag piliin ang employer, household employer, o ibang account type maliban kung iyon talaga ang account na kailangan mong gawin. Nasa step 1 na tayo, account details. Dito, pumili ng registration preference. Ito ang verification detail na gagamitin ng system para ma-match ang application mo sa existing SSS record. Pumili lamang ng option na mayroon kang eksaktong impormasyon. Huwag manghula. Ang unang option ay savings account number. Piliin ito kung mayroon kang savings account number na dati nang nakarehistro sa SSS record mo. Ang susunod ay UMID card. Sundin ang UMID verification na hinihingi ng portal. Maaaring kailanganin ang activated UMID information o ang mother's maiden name na inireport sa UMID application. May option ding employer or household employer ID. Kung employed ka, kunin ang tamang employer ID mula sa employer o HR. Kung household employee ka naman, gamitin ang household employer ID na nakarecord sa SSS. Ang payment reference number ay para sa PRN na may record sa SSS. Mayroon ding date of loan kung may loan record ka at alam mo ang tamang date na hinihingi ng system. Maaari mo ring piliin ang transaction number in personal record form kung mayroon ka ng tamang transaction number. May option na check number of any monthly pension. Piliin ang option na kaya mong sagutan ng eksakto. Sa sample walkthrough natin, gagamitin natin ang employer or household employer ID. I-enter ang ID exactly as registered. Kapag mali kahit isang digit, maaaring hindi mag-proceed ang registration. Sa account information, ilagay ang iyong CRN o SS number. I-enter din ang active mobile number at active email address na gagamitin mo. Ulitin ang email sa confirmation field at i-check ang spelling dahil dito darating ang registration message. Pagkatapos, gumawa ng preferred user ID at ulitin ito sa confirmation field. Gumawa rin ng strong password at sundin ang password requirements na ipinapakita ng portal. Huwag gamitin ang iyong birthday, buong pangalan o mobile number bilang password. Kapag kumpleto na ang account details, i-review ang inilagay mo at i-click ang next. Sa step 2, ilagay ang personal information and address. I-type ang legal name mo exactly as it appears in your SSS record. Last name, given name, middle name kung mayroon, extension name gaya ng junior o senior kung applicable, at ang tamang birth date. Huwag gumamit ng nickname at huwag baguhin ang spelling o suffix. Kailangang tumugma ang details sa record ng SSS. Kumpletuhin ang mailing address. Ilagay ang room o unit number at building name kung applicable, house o lot and block number, street, subdivision,
at ang tamang Metro Manila o province details. Kung foreign address ang ginagamit mo, kumpletuhin ang foreign address section. Pagkatapos, i-click ang next para pumunta sa review step. Sa step 3, i-check ang lahat bago mag-submit. Unahin ang CRN o SS number, mobile number, email address, birth date, legal name, at registration preference. Kapag may mali, gumamit ng back button at itama muna. Kapag tama na ang lahat, basahin ang Terms of Service at Data Privacy Notice. I-check ang acceptance box, kumpletuhin ang CAPTCHA o ibang verification kung lalabas, at i-click ang Submit o Confirm button. Kapag successful ang submission, lalabas ang completion message at ang instruction para sa next step. Ngayon, buksan ang email account na ginamit mo sa registration. Hanapin ang registration email mula sa SSS. Kung wala sa inbox, tingnan ang spam, junk, promotions o other folder. I-check ang sender bago mag-click. Huwag i-forward o ibahagi ang activation link. I-click ang activation link na nasa email habang valid pa ito. Sa verification page, ilagay ang last 6 digits ng CRN o SS number na ginamit mo sa registration. Pagkatapos ay i-click ang Proceed o ang corresponding Continue button. Kapag lumabas ang successful activation message, ready na ang account para sa first login. Bumalik sa official My.SSS sign-in page. I-enter ang preferred user ID at password na ginawa mo. Pagkatapos ay i-click ang Sign In. Kapag public o shared computer ang gamit mo, huwag i-save ang password sa browser. Para sa multi-factor authentication, piliin ang available authentication option. By default, maaaring gumamit ng SMS one-time PIN. I-click ang Get PIN at hintayin ang 6-digit passcode sa mobile number na registered sa SSS. I-enter ang code bago ito mag-expire. May option din para sa time-based one-time password kung na-set up mo na ito gamit ang Authenticator app. Gamitin lamang ang authentication method na ikaw mismo ang nag-activate. Mahalagang paalala, huwag ibigay ang iyong OTP, password, activation link, o security answers kahit kanino. Ang OTP ay para lamang sa login na ikaw mismo ang nagsimula. Sa first login, maaaring hingin ng system na mag-setup ka ng security questions. Pumili ng mga tanong at sagot na matatandaan mo pero hindi madaling hulaan mula sa social media. Itago ang answers sa secure na lugar. Kapag na-load na ang My.SSS dashboard, successful ng registration, activation, at first login, maaaring gumagamit ang available member services sa account mo. Kapag hindi nag-proceed ang registration, karaniwang dahilan ang hindi tugmang registration detail, maling employer ID o reference number, maling spelling ng pangalan, maling birth date, outdated contact information, existing My.SSS account, expired activation link, o paulit-ulit na maling OTP. I-check muna ang information laban sa SSS record mo bago ulitin ang process. Kung mayroon ka ng account pero nakalimutan mo ang credentials, gamitin ang official Forgot User ID or Password option sa halip na gumawa ng panibagong account. Kung hindi pa rin ma-resolve ang concern, gamitin ang official SSS support channels na nasa SSS website, gaya ng Hotline 1455 at ang official Usap Tayo email na makikita sa screen. Huwag magbigay ng password o OTP sa sinumang nag-aalok ng tulong. Recap: ihanda ang matching SSS details, pumunta sa official portal, piliin ang member account, kumpletuhin ang account details, personal information and address, review, at completed stages. I-activate ang account sa email at tapusin ang first login gamit ang secure authentication. At iyon ang complete guide sa paggawa ng My.SSS member account online. I-save ang video para may babalikan kang guide at i-share ito sa kakilala mong kailangan ding gumawa ng account. Pinakamahalaga, protektahan palagi ang iyong user ID, password, activation link, security answers, at OTP.